Take 3. Action! Isa ka ba sa mga housing loan borrowers na hindi nakakabayad ng monthly amortization? Nakukulitan ka na ba sa mga collection agency na paulit-ulit tumatawag sa iyo para mangolekta? Kinakabahan ka ba dahil nakatanggap ba na ng final demand letter o notice of cancellation? Huwag kang mag-alala dahil ngayong Oktubre, may bagong ilalabas na programa ang Pag-ibig Fund na siguradong makakatulong sa iyo. Ito ay ang Special Loan Restructuring Program 2. Ibabalik ng Pag-ibig ang programang ito na matatanda ang inilabas noong isang taon. Isa itong home saver program ng Pag-ibig kung saan naglalayong matulungan ng mga borrowers upang maibsan ang kanilang alalahaning pinansyal ngayong panahon ng pandemya, maisaayos ang kanilang pagbabayad at higit sa lahat ay maisalba ang kanilang property sa foreclosure o cancellation nang sa gayon ay mapanatili sa pag-aari nila ang kanilang tahanan. Ano nga ba nangyayari sa housing loan kapag nag-avail ka ng loan restructuring? Sa loan restructuring po ang inyong outstanding balance at ang mga hindi nabayarang buwan ng hulog ay pagsasamahin at gagawa ng panibagong monthly amortization na inyong babayaran sa loob ng applicable term. Outstanding balance po ang gagamitin. Ibig sabihin, bawas na lahat ng naibayad nyo at hindi na baliwala. Huwag po tayong maniniwala sa sabi-sabi ng inyong kapitbahay na magbaback to zero ang inyong loan. Ano ang composition ng restructured loan? Outstanding balance, mga hindi nabayarang hulog, foreclosure expenses at anumang amount na na-advance o binayaran mo na ng Pag-ibig kung meron man, at yung interest simula sa computation ng restructuring hanggang sa takeout date nito. Magiging parte din ng restructured loan yung unpaid accrued interest nung panahon ng grace period under ng Bayanihan 1 and 2. Ito yung AR interest o unpaid interest na nakikita nyo sa inyong billing statement. Hindi ito kasali sa computation ng monthly amortization at payable ito anytime within the term of the loan. Ibig sabihin, fixed na yung amount niya at hindi nalalaki pa o magbe-penalty. Coverage ng program. Sino-sino ba ang qualified mag-avail ng program? Lahat ng account na mayroong hindi nabayarang monthly amortization na 4 na buwan o higit pa, maliban sa dalawa na excluded o disqualified sa pag-avail ng program. Sino yung dalawang yon? Una, yung mga na-canceled at acquired asset na. Ito yung mga account na na-take out under ng developer at merong CTS o DCS na nakansela at napapunta na sa acquired asset. Ikalawa, yung mga foreclosed accounts. Ibig sabihin, naibid na ng Pag-ibig ang account at may nanalo ng third party o kaya ay Pag-ibig mismo ang nanalong bidder at registered na ng certificate of sale. So yung mga account na nasa foreclosure pa lang, nasa proseso pa lang, pwede pa rin kayong mag-apply hanggat hindi pa naka-annotate yung certificate of sale. Kaya kung ang account mo ay wala sa dalawang yan, pwede ka pa rin mag-avail ng SRL2. Kung nag-avail ka na ng SRL1 o kaya ay regular loan restructuring, pwede ka pa rin mag-apply nito as long as more than 3 months ang arrears mo at hindi pa cancelled or foreclosed ang iyong account. Ano ang eligibility requirement para makapag-apply? Kailangan ng borrower ay active member ng Pag-ibig. Ibig sabihin, merong hulog o savings na at least 1 month within the last 6 months. Eh paano kung nawala ng trabaho o kaya OFW na hindi na ipagpatuloy yung savings nila o contribution? Madali lang po yan. Magbayad na kahit isang buwan para ma-reactivate ang membership. Kung over the counter sa Pag-ibig, the following day activated na po yan. O kung through payment partners naman, mga 1 week bago ma-activate ang account nyo. Income requirement. Ito yung maganda dito sa SRL2 dahil wala pong hihingin o isasubmit na proof of income. Hindi nyo kailangan mag-submit ng payslip o certificate of employment. Sa mga nawala ng trabaho, hindi nyo na problemahin yan. Unlike po sa regular loan restructuring na kailangan nyo mag-submit ng proof of income. Magkano ang processing fee at down payment? Wala pong babayarang processing fee at down payment. Upon application, wala pong ilalabas na pera. Pero may option kayo na magbayad ng any amount. Kung may pera naman kayong hawak at gusto nyo talagang magbayad kahit hindi naman required, inasa sa inyo po yun. Pwede naman at i-apply po yan as advance to principal o kaya naman ay advance amortization. Optional po yan. Kailangan bang magsubmit ng resibo ng pinagbayarang amilyar o property tax receipt? Upon application, hindi po kayo hihingan ng resibo ng pinagbayarang amilyar
Pero yung pinagbayaran nyo ng milyar ngayong taong ito, kailangan nyo ma-submit sa pag-ibig bago mag-June 30 ng susunod na taon o next year. Marami po nagtatanong, kailangan ba talagang magbayad ng 1 milyar? Importante pong nagbabayad kayo niyan taon-taon dahil kapag hindi kayo nagbayad at naipunan kayo, pwedeng i-auction ng LGU ang inyong property due to non-payment of RPT. Hindi po yan napupunta sa pag-ibig. Yan po ay binabayaran sa munisipyo kung saan located ang property nyo. Availment period. Anytime po this October ay magsisimula ang program at meron po kayong hanggang December 31, 2021 para mag-apply. May babayaran bang advance insurance? Ito na, marami siguro ang magre-react sa inyo at sasabihin bakit may babayarang insurance, isabi nyo walang cash out. Katulad ng sabi ko kanina, wala pong processing fee at down payment. Pero ang para sa insurance naman po ay hindi agad-agad o upon application ang inyong babayaran. Yan po ay kailangan mabayaran within 30 days from date of application. Kung hindi po ito mababayaran within 30 days, ibabawas po ito sa inyong first payment, kaya magkakaroon po kayo ng underpayment sa unang bayad nyo.
first payment date. Halimbawa naman, na-compute ang inyong restructured loan noong November 10. Kasunod na syempre ang due date nyo na November 15. Second due date would be December 15. So December 15 po ang inyong magiging first payment date. Paano at saan pwede magbayad ng buwan ng hulog? Pwede magbayad over the counter, salary deduction, post-dated checks, through collection partners like Bayad Centers, SM, LBC, o kaya naman ay online payment through GCash, Paymaya, Coins.ph, o kaya naman ay auto-debit arrangement sa inyong bangko. Ano ba ang kaibahan ng SRL 2 sa SRL 1 at sa regular loan restructuring at ano yung pagkakatulad nila? Sa coverage, pareho lang ang SRL 2 at regular RL. Covered niya lahat ng accounts na mayroong arrears na 4 na buwan at pataas except sa mga cancelled or foreclosed accounts. Sa eligibility, pareho din ng SRL 2 at regular RL na kailangang active ang membership status ng borrower, samantalang hindi ito required noon sa SRL 1. Sa income requirements, sa SRL 1 and 2, parehong hindi kailangang magsubmit ng proof of income. Samantalang sa regular RL, nakadepende ang approval sa isasubmit na proof of income. Sa processing fee at down payment, walang babayaran sa SRL 2 and 1, samantalang sa regular RL, mayroong processing fee na 1,000 at down payment na 5% ng total unpaid amortization. Sa SRL 2 and 1, mayroong penalty condonation, samantalang sa regular RL, kasama ito sa computation ng restructured amount. Sa interest rate, magkaparehong SRL 2 and regular RL na based sa FRBP framework for restructured accounts, subject to repricing. Sa regular RL, ang lowest interest rate is 7.75%, ngayon hindi pa natin alam kung anong lowest interest rate sa SRL 2. Proof of RPT payment o yung binayarang amilyar. Sa SRL 2, kailangang isubmit not later than June 30 of the following year, samantala kung sa regular RL, upon application kailangan meron kang may percent na resibo. First payment date. Sa SRL 2, sa second due date after the computation date. Samantalang sa SRL 1 noon, pwedeng pumili ang borrower basta't hindi lalagpas ng March 2021. Sa regular RL naman, after 30 days ng approval, start na ng monthly payment. Advance insurance. Lahat sila pare-parehong may babayarang insurance, MRI at NLI. So ganun ka-importante ang insurance. Sa loan term, pare-pareho sila na maximum term ay 30 years pero depende pa rin yan sa age ng borrower. Sa restructured loan amount naman, pareho lang ang SRL 1 and 2, outstanding balance plus arrearages plus foreclosure expenses plus applicable interest. Sa regular RL naman, yan din pero kasama sa computation ng penalties kasi wala itong penalty condonation. Lahat ng loan restructuring programs ay may post-documentation. Lahat required na mag-submit ng NOA, Notarized Promissory Note, dahil importante yung mga dokumento po yan. Pricing of application sa SRL 1 and 2, parehong online po ang application through virtual pag-ibig, pero maaari din namang magkaroon ng walk-in application. Samantalang sa regular RL, kailangan mo magpunta ng personal sa pag-ibig office o kaya naman ay through courier mo ipapadala ang original copies ng mga requirements at online ang payment. Dumako naman tayo sa procedure flow. Paano ba mag-apply?